Ayan guys, 'di ba? Isang box lang naman siya at saka isang plastic. Bukas na yung box ko kasi may kinuha na ako sa loob. Ayan, tingnan natin kung ano yung mga nabili ko sa worth 2,393 pesos. Ayan. Kunting klase lang to kasi may mga paulit-ulit. Katulad nito, dalawang magic sarap, 'di ba? Ang bentahan ko nito is 4 na piso. Mga biskwit naman, Hansel. Fuji bar, bentahan ko nito is 8 pesos. Choco Tops, ayan, 8 pesos din to. Tapos yung combi is 7. Yung Skyplex ay 7. Ang liit ng Skyplex. Yung Magic Flex is 7. Wala na siyang free. Yung ating Presto, 7. Yung Mang Tomas ay 13. 13 pesos ang bentahan ko nito. Yung ganito naman ay 23. 23 pesos ang bentahan ko. Ito ay 8 pesos. Fuji bar. Tapos yung mga kape kong twin pack, ayan, 12 pa rin naman ang bentahan ko. Medyo lumit na yung ating kita rito dahil ito yata medyo hindi pa naman. Yung mga kopi ko lang yata yung nagmahal. Basta ito ay 12 pesos. Yan, bali dalawang type. Kinuha ko ng Good Taste White. Kasi ang bilis maubos ng ating kape. Yan, meron tayong Be Fresh, dalawa. Tapos yung ating Bear Brand Swak. Yan, dalawang tie. Ang bentahan ko nito is 12. Tapos ayan, Nescafe Creamy White. 12 pesos. Yan, yung kopi ko black natin. Medyo malit na yung ating Yan, dalawang Max. Dalawang Candy Mint. Good Taste Choco, 12 pesos. Yung kopi ko brown, tsaka kopi ko blanca, medyo may kamahalan na siya. Malit na lang yung tubo ko dyan. Tapos yung Mang Tomas, 13 pesos. Ito ay magkano ba bentahan ito? 12 pesos. Tapos yung, ayan, dalawa pa lang kopi ko blanca, or kopi ko black. Tapos yun nga lang, nakakalungkot dahil 4 na haba yung order ko ng kopi ko blanca. Wala kahit isa. Tapos may mga mismo rin ako. May mga chichirya din akong order pero walang dumating. Tapos yung dilata ko, yan lang yung dumating. Diba? Kunti lang. Yan lang guys. Kunting share lang. Yung kopi ko black ko medyo tagdadalawang tay na yung kinuha ko.